Hello mga kabakyard, great morning for today's video Ang pag-usapan natin ay tungkol po dito sa ating agribet business Ayan. So mga kabakyard, kumusta kayo? At bago yun, magpatalastas muna tayo Bye. Ayun mga kabakyard, so ang pausapan natin ngayon ay tungkol dito sa aking agribet business. Kaya so meron kasi ng mga nagtatanong kung paano nga daw po ako naglalagay ng presyo sa aking mga paninda. Ayan. So dito sa agribet ay maraming gustong angarap magkaroon ng ganitong pwesto. So ngayon, bibigyan ko po kayo ng uh, tips kung paano tayo naglalagay ng presyo sa ating uh, mga paninda. So ayan, so pasensya na kayo sa aking sombrero at <clears> hindi <throat> pa po tayo pagpagupit Kaya tayo sombrero para good looking. Ayan, good looking. So kinakailangan everyday good look mga kabakyard Everyday is good look ang kailangan. So ayun, paano nga ba tayo maglalagay ng presyo sa ating mga paninda? So number one ay depende po yan sa... Depende po yan sa location mga kabakyard depende uh, katulad ng nasa barangay, ayan, nasa probinsya, nasa city, nasa palengke. Ayan, depende po 'yan. Lalong-lalo lalo na kung may mga kasamahan garo ka na nagtitinda. Ah, uh, depende po 'yan sa survey. So, kinakailangan una una mag-survey ka muna mga backyard kung meron ka bang katabing pwesto na aggregate. Ah, uh, may sa probinsya ba na lilipatan mo? Ah, uh, marami bang pwesto na ganyan? Eh kung wala naman ganito po yan mga kabakyard kung wala so kung mayroon unahin natin yung mayroon Meron kang katabi ayan so at depende rin sa lugar kung matao so ang pinaka basic dyan mga kabakyard kung meron kang mga katabi na mga pwesto na katulad dito sa agribet ay ang gagawin mo dyan kung ikaw ay magtatayo kailangan mo muna magsorbi so mga kabakyard kailangan natin magsorbi mo na ano mga kabakyard <laughs> <laughs> so yung mga paninda ng mga pwesto doon sa kapitbahay mo kailangan mong bumili doon o kaya magutos ka ng mga anak mo kung mayroon ka anak kung wala naman Utusan mo yung kaibigan mo para malaman mo yung presyo ng tindahan na katabi mo kasi hindi naman po pwede na magtinda ka ng hindi mo alam yung presyo ng katabi mo kasi sigurado pag napasubrahan yung presyo eh hindi mo rin alam kung may bibili pa sa'yo wala na di ba? so hindi rin po pwede na babaan mo yung presyo mo sa presyo niya kasi mag naman kayo mga kabakyag so dapat level dapat asim uh, same kayo so hindi ka nagnegosyo para kalabanin siya para pabagsakin siya at hindi ka rin nagnegosyo para ano uh, agawin yung lahat ng customer niya. So yan uh, hindi po ganun yung purpose ng isang pagdenegosyo mga kabakyard. Kailangan lang natin diyan kumita sila at gusto rin kumita. So nasa approach na lang ng mga customer. Uh, kaya bumabalik yung mga customer sa inyo. So ayun. So dapat mong malaman yung yung presyo ng mga malapit sa iyo. So ngayon naman kung nasa city kayo, Siyempre, marami po dyan mga pwesto. So, the same lang. Ah, Mag-survey-survey lang po kayo ng mga presyo bago po kayo mag-start. Pero, pag ikaw ay nasa probinsya at ikaw lang po yung pwesto doon, wala po kayong ibang kalaban. Meron man, pero ibang brand pa o kaya bibihira po yung paninda niya at hindi kompleto. Eh ganito po yan. So katulad sa akin mga kapakyard, nasa probinsya po ako ng Isabela, malayo po ito. Nasa 6 hours po yung biyahe hanggang makarating po kayo sa proper town ng Isabela. So ang lugar po kasi namin ay pagitan po yan ng Aurora to Madela Quirino. Ayan. Pagitan po yan ng Isabela proper. So ang tawag dito sa amin is Uh, Isabela Coastal Area. Yan. Kaya na kaya po nasabi nila ang Isabela Coastal Area o Coastal Town, ito po ay malapit sa dagat. Ayan. So, ako hindi ako mahilig maligo sa dagat, pero araw-araw ko pong nakikita yung dagat sa amin, no? Kasi dito sa amin, nagsasawa ka sa isdang dagat, ayan. Napakamura ng mga isda. Pero pag may mga buyer po na pumapasok dito, nagmamahal. Ayan. So mga kabakyard, ah, uh, ito gagawin po ninyo kung wala po kayong ah uh, basihan ah uh, sa mga gamot, sa mga gamot po katulad ng mga Amtil um, 500 yan yung mga purga, yan yung mga gamot po sa game paul, sa mga panabong, lalong lalo natin sa mga gamot ng mga hayop, mga baboy, kambing, baka, lahat po yan. So kasama po 'yan ng mga insecticide sa palayan. Ayan, nandiyan po. So dahil 'yan po ay hindi 'yan po fast moving mga kabagyard. Hindi po siya fast moving na produkto. Ibig sabihin, hindi siya fast moving. Sa isang araw, pangilan-ilan lamang po yung bumibili. So pangilan-ilan lamang po yung nababawas sa ating uh, paninda. So ang nilalagay ko po dyan, <laughs> ang dinadagdag ko po dyan sa presyo ko dyan sa mga gamot na yan is 30% mga kabakyard ngayon mga kabakyard may bumili kasi so yun po uh, sa mga hindi fast moving na paninda maglagay po kayo ng 30% mga kabakyard ano so for example lang puhunan po is 150 pesos 150 times times 30% is 45 pesos po ano So, 45 pesos pwede nyo pong ipatong doon sa 150, no? So, for example, sa gamot po, kung sa gamot ay 7 pesos yung pohonan per tablet, 7 pesos times 30 percent, ay magdadagdag po kayo ng 2 pesos. Yan, so yung 7 pesos magiging 9 pesos, 9 pesos to 10 pesos, yan. Yan po yung mga basic po na ano na gagawin nyo kung kayo po ay magdadagdag ng ng presyo. Pero nasa sa inyo po yan kung gusto nyo mas mura pa di 20% lang po ang dagdag nyo po mga kabakyan. Uh, katulad po ng mga ano po mga spitfire yan yung mga insecticide uh, kadalasan po yan ang nagiging puhunan ng mga yan is 250 yan So, pag 250, eh, itatimes nyo po yung times 20, 30%, tapos lag, pindutin nyo po yung, 20, yung lalabas po yung tubo dyan, nasa 75. So, bakit ganon? Kasi matagal po yan bago ma, ma ano, mabili. So, kung 250 yung buhunan, magiging 325 po yan. So, yan po ang kalakaran talaga kalimitan po yan pag bumibili po tayo sa mga katulad dito sa mga poultry supply, agri supply. Ayan. So yan po yung mga kalakaran talaga. Kaya kung wholesaler talaga, kung medyo mura talaga siya. Pero yun po ang kalakaran bakit? Kasi napakatagal bago maubos po yan. Seasonal po yan mga kabakyal. Katulad ng mga insecticide. Seasonal yan. Bago lang mabili yan kung ayan, mag, magtutubigan na naman, tatanim na naman mga palay. Pero pagkatapos po yan ng magtanim ng pala, itagaan yan na. Wala na po, may stock na po yan. na stock po yan mga 2 to 3 months, ganyan, bago mabili. So doon naman tayo sa mga gamot is ganoon din po yan. Medyo matagal din. Matagal din man magkasakit na mga baboy. Ayan. So doon po sa mga gamot na mga tabletas, na mga game paul. So kakarimitan sa akin talaga is 30%. So nagbababa lang ako ng 20% pag alam kong ah, uh, yun eh hindi kilala kung halimbawa hindi naman kilala yung mga gamot na tinitinda mo o yung mga supplement na tinitinda mo eh magsimula ka muna sa mababang presyo ngayon kung kilala na at alam nila na subok na yung yung mga gamot na yun so paulit ulit yun pang binibili so ang pinaka mabenta po sa akin ng mga gamot panabong number 1 po ay yung B50 saka yung Amtel Amtel 500. So ang Amtel 500 po is sa labas po is 17 pesos po 'yan ang uh, retail price uh, retail price niya. So nabibili mo doon ng 13 1350 yung isang kahon. Uh, isipin mo na lang uh, minsan 14 14 14 po siya. So 14 uh, yung isang kahon may laman po 'yan na na 100 pesos so i-divide natin sa 100 si equivalent po ng 14 pesos magta-times ka ng 30% times 30% so magdadagdag ka ng 4 pesos 4.2 doon sa 14 so pumapatak po siya na 18.2 so minsan ang bentahan po natin dito is 20 pesos so doon lang tayo bumabawi sa mga gamot ah uh, dahil may mga patinda tayo na mas mura talaga. Yan po yung pang-araw-araw na may bumibili. So, ito po. Dadako na po tayo sa mga pits. Yan. sa so, ang tinta ko po mga pits dito ay B-MIC. So, all the way bimik lang po tayo. Uh, at meron din po tayong chicks here. Kasi yung chicks here, napakamura din po yon So, hindi pa ako nagtitinda ng kung ano-anong brand. Kasi meron po tayong supplier na pinagkakatiwalaan nila tayo at yun po yung itinitid na tantin ngayon at nagkakaroon po kayo ng agreement dyan yun ah pinapautangan tayo tapos babayad din tayo hindi po pwedeng magpromote tayo ng ibang produkto ano, mga kapakyal so lahat naman ng feeds napakaganda So nasa nagpapakain na lang ng hayop yung mga kabakyard. Kung mabranded yung pinapakain mo tapos magpakain ka 2 times a day lang. So tatalonin ka ng nagpapakain sa 3 times a day Talagang maunahan ka talaga So maraming mga nagbababoy Ito ah mga kabakyard So ito magkakaroon po kayo ng idea dyan Maraming mga nagbababoy na Bakit yung ganitong Yung kapitbahay ko ang bilis lumaki Ganito ang pinapakain So tanungin mo kung ilang beses yan nagpapakain mga kabakyard Baka naman tatlong beses magpakain yan Baka may pamerienda merienda pa yan Samantalang sa'yo 2 times a day ka lang ah, 2 times a day ka lang magpakain, so umaga hapon lang yun po yung kakaibahan dyan, so lahat ng feeds pong napakaganda yan, at nandun din po sa uh, volume ng pagpapakain baka naman po magpakain kayo napakaunti, dahil nagtitipid-tipid so ngayon kung gusto nyong uh, marami ang ipakain nyo, bumili kayo ng mga murang feeds, ayan so <laughs> dapat makita yung baboy, busog, no mga kabakyard, so nagkaroon kayo ng idea doon, no, saka tingnan nyo yung lahi mga kabakyard, ah tignan nyo yung lahi ng mga baboy nyo kasi kung bili kayo ng mga baboy may mestizo uh, native, pangit yung lahi kahit anong pakain mo po dyan ng maraming pigs, ay hindi po yan lalaki ng gusto ano? so may mga lahi po yan so may mga pag-usapan po natin dito sa susunod na mga vlog natin hindi uh, na tayo expert pero alam natin yan mga kabakyard, sabi nga nila kung may gusto kang gawin sa buhay mo eh dapat alamin mo kung ano yung mga bagay-bagay na nandoon ano, so katulad ko, uh, napakalayo ng kurso ko dito sa agribet na tinayo ko ng negosyo. So ang dapat ang negosyo ko dito, printing press, uh, billboard, mga mga ano mga painting kasi draftsman ako eh, pero ang pinatayo kong negosyo ko ay aggregate Kasi yun ang nakita kong wala dito sa lugar namin. Uh, pumupunta pa sila sa lugar, malayo, pamasahe. So, Ganun din po. Kaya ang naisipan ko, ito po. At the same time, passion ko po yung pag-aalaga ng mga hayop. Uh, bukod sa may ilig po ako sa manok panabong mga kabakyard. So, yun. So, yun. Ang sa feeds naman mga kabakyard, ang kalimitan dinatagdag natin dyan, meron na po tayong SRP dyan. Meron na tayong price talaga dyan na sinusunod. Kung kayo po ay magde-dealer sa BMEG, uh, meron po tayong sinusunod na pricing. Kung nandun po kayo sa city, ano kung nasa matao kayo, mapalengke. Kung sa palengke, ang daming pwesto dyan, halos magkatabi kayo. Uh, ganun din sa mga cities, uh, sa mga urban area. Eh may mga presyo talaga yung sinusunod dyan mga kabagyard. Hindi po pwedeng mag... Ayun mga kabagyard, may bumili na naman. So ayun, ang... Ang dinadagdag natin sa mga feeds kasi yan pas moving yan mga kabaka kabakyard ay 10% mga kabakyard lalong lalo na sa mga feeds Uh, yun sa mga game pulpits, mga conditioner, mga ready mix ayan so lahat din po yan sa mga integra, sa mga bimig so 10% po yung kalimitan uh, dinadagdag ko po sa price so depende po yun sa mga presyo rin kung masyadong mababa yung presyo ng pits na nabili nyo at uh, sa tingin nyo naman eh, kayang kayang bilhin ng mga suki nyo pwede kayo magdagdag mga 10, 15% to 12% mga kabakyard. For example, ang presyo po ng isang kaban ay 1.4 uh, times 10% magpapatong po kayo ng 1.40 ano? So, magiging 1.540 po yon mga kabakyard. Magiging 1.540. So, madali lang pong kunin po yon kung uh, alam ko mga marunong din naman kayo sa mga computation mga backyard so yun po mga kabakyard at alam ko nagkaroon po kayo ng idea nagkaroon po kayo ng magandang uh, information na nakuha dito sa aking vlog for today ay maraming maraming salamat at nandiyan pa rin kayo mga kabakyard sa akin uh, at lalong lalo na kung ikaw ay bago sa aking channel ay salamat dahil nakarating ka mga kabakyard huwag po kayong may uh, mahihiyang mag subscribe mga kabakyard at pindutin na rin ang notification bell para manotify notify pa rin kayo sa lahat ng video na i-upload natin So, uh, susunod na pag-usapan natin dito mga kapakilad dahil eh, papakita ko naman sa inyo kung ano yung mga laman ng tindahan ko ngayong 2021. Kasi matatapos na po ang 2021, ay, hindi ko po pinapakita sa inyo kung ano yung mga, mga naging update dito sa aking negosyo. So, hanggang doon na lang mga kapakilad at mabuhay.